At kamusta ang muli sa lahat ng mga subscribers natin, Repa Peeps, ka-vapers at lalo na sa mga bago nating katambayan dito lang sa ating simpleng tambayan at YouTube channel IDEYA. Our new video content sa ating simpleng tambayan, how to replace battery of Redmi Note 4X. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano yung pagbaklas at tamang paraan kung paano magpalit at mag-remove ng defective battery ng inyong Redmi Note 4X. And don't forget to support, subscribe, like, and click notification bell for more updated videos dito sa ating simpleng tambayan at YouTube channel iVape. Don't skip that sa lahat ng mga video tutorial natin dito. And now, our first step ng ating video tutorial, how to remove new battery of Redmi Note 4X. Exactly 100% check before disassembly. Before ninyo i-remove, before disassembly, kailangan po ninyo i-check ng 100%. Need sa step by step natin yan. And first, remove SIM card tray. Second, remove the back cover. Always take care because of flex or ribbon on fingerprint of back cover ng Redmi Note 4X. At yan, lagi po niyong tatandaan at huwag niyong kakalimutan once na may mga fingerprint sa likod, medyo maselan po yan. Second step ng ating video tutorial, how to replace battery of Redmi Note 4X. Once na na-remove na ninyo back cover, SIM card tray, slowly but surely dapat matanggal ninyo yung battery. And always don't forget, once you remove the battery, don't forget yung ribbon or flex doon sa ilalim ng mismong battery na nakalagay sa casing or kaya tinatawag natin chassis. Yan po yung iingatan ninyo once na matuklap or kaya once na susungkutin ninyo or i-remove ninyo, iaangat ninyo or ililift nyo yung mismong battery. Dapat ingatan po ninyo maigi yung flex mula doon sa LCD at charging board or kaya PCB board, second PCB board ng Redmi Note 4X. Kaya tayo po yung mahalaga niyan. Dapat po hindi sobra, dapat tandaan ninyo maigi. Bibigyan ko kayo ng helping tips at healthy guys. Once na hindi niyo kabisado kung saan nakalagay yung mga flex o ribbon, pwede po kayo mag-check kay YouTube or kaya kay Google. Mas maganda po yan para hindi kayo maligaw or kaya hindi kayo mahihirapan sa pagbaklas at hindi kayo mangapa kung nasaan yung flex o ribbon para hindi tamaan o kaya hindi siya makat, para maingatan ninyo at ma-remove ninyo yung battery ng swabe or 100% na walang damage or anything na magiging problema sa Redmi Note 4X. And now, our last step, yung pinali ng ating video tutorial, once na na-remove na ninyo 100% yung defective battery or bloated battery, then next ninyo ilagay yung new battery at good battery para maggamit nyo ng maayos. At don't forget na lagyan nyo ng dual adhesive tape para hindi kumalas yung battery na nilagay ninyo at para makapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel, iVape.